Okay, so meron mga amendments and other issuances. Ito palang PD 968 na to. Ang dami palang amendment na ito, no? So, nandyan yung ano? Nandyan yung tinatawag na Presidential Decree number 1257, Batas Pambansa number 76, Executive Order number 292, Presidential Decree number 1990, BPP Resolution number 229, Board of Pardons and Parole Resolution number 24-4-10, Republic Act 10707, isama mo pa yung Supreme Court Administrative Matters number 1803-16 of the Supreme Court. O, di ba? Palain nyo, ang dami palang amendment yan. Okay, naiintindihan nyo yung amendment na to. Nakukuha nyo yung amendment na to. Nakukuha nyo na itong amendments na to. Yung mga batas na to, nakukuha nyo. Uy, nakukuha nyo, naiintindihan nyo yung mga batas na to. Uy, nandiyan ba? Naku, patay. Naiintindihan nyo na ng batas na to. Naiintindihan ba? Walang sumasagot. Naiintindihan nyo yung batas na to. Hindi. Yun ang iniintay kong sagot. Kasi kapag sinabi nyong naiintindihan nyo yan, nagsisinungaling kayo. Okay, talagang hindi nyo pa maiintindihan yan. Okay, unless na lang kung nag-a-advance advance reading, advance study. So, ito pa lang Presidential Decree number 1257. Ito yung mga nakalagay dyan. Unang-una, binibigyan si prosecutor. Yan, ino-orderan siya ni korte na si prosecutor ay magbigay ng comment sa nag-a-apply ng tinatawag nating probation. Okay? Magbigay siya ng komento. Sample na ito, si X nag-a-apply for probation. Sabi niyan, Your Honorable Court, I would like to apply for probation. Ayan. So, nag-apply na sa korte. So, si petitioner, ang gagawin niya is ipo-forward yung application ni petitioner papunta kay prosecutor. Ano ang purpose para magbigay ng tinatawag na comment? Okay, sabi niya ni korte, prosecutor, ano yung komento mo dito? Would you like to give any comment, suggestion, violent reaction? Ayun. So, ilang araw ang binibigay kay prosecutor para daw magbigay ng komento? Binibigyan siya ng 10 days. Okay, binibigyan ng 10 days si prosecutor. O, para lagi nyo matatandaan, o, tingnan nyo. Ilang letra si prosecutor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, di ba? Sampu prosecutor, di ba? Ayos yun, di ba? Ayos. Okay. So, ayos ba yun? Ayos ba? Parang nakukuha ba natin? Ayos ba yan? Yan. Kala ko hindi. Ayos yan eh. Yan. Kasama rin dito sa Presidential Decree na decision for granting. Yan. Decision for granting of probation. Yan. Decision for granting ng probation. So, sabi ng batas na yan, bigyan natin ng ilang araw si korte para mag-decide kung ibibigay niya ang probation o hindi. Ang tanong, ilang days ang binigay ng Presidential Decree number 1257 kay korte para i-grant niya o mag-deny siya with regard sa probation? Binibigyan lamang siya ng ilang daw? Ilang binibigay sa kanya? 15 days. Okay, binibigyan si korte para mag-decide kung i-grant niya ba o hindi. Yan, ha? So, 15 days. Ilan days kay korte para i-grant niya? Ilan days daw? 15. Pero pag
pag-prosecutor comment para sa nag-a-apply. Ah, 10 days. Very good. Okay? So, liwanagin natin kay prosecutor magko-comment para sa nag-a-apply, di ba? So, ano tong batas pambansa number 70 favorite nyo? Batas pambansa number 70 favorite nyo yun eh. Number, anong number to? 6, no? Ah, kala ko, ano yun? Basta favorite nyo yun eh. Yan. Batas pambansa number 76. Yan. So, anong sinasabi ng batas pambansa number 76? Pero bago natin puntahan yan, kasi magugulang pag hindi nyo hindi napuntahan ito eh. Ang PD 968, ena, ang PD 968, ang pwede lang mag-apply dyan ay yung may pagkakakulong or imprisonment of not exceeding 6 years. Okay, pag pinag-usapan natin yung not exceeding 6 years, ano yung nasa utak natin? Lalagpas ba ng 6 years o hindi lalagpas ng 6 years? Ah, okay. So, ibig sabihin, pag hindi lumagpas ng 6 years, pwede sa probation, tama? Pwede sa probation, tama yan? Yan. Eh kung halimbawa 6 years and 1 day, pwede pa ba sa probation? Ah, okay. So, ibig sabihin, 6 years at pababa. Tama ba yun? Tama. Okay. Doon muna tayo sa basic na paliwanag, ha? Kasi merong mga 8 years na pagkakakulong nakakwalified sa probation. So, tsaka ko napapaliwanag yun sa inyo. Na doon muna tayo sa basic. Okay, na? Basic muna, ha? So, ibig sabihin, ilang years lang ang pwede sa probation? Ilang years sa pagkakakulong? 6 na taon at pababa. So, pag lumagpas pala ng 6 na taon, bawal na sa probation. So, ito palang batas pambansa 76, inamend niya ang PD 968. Ito tol, ang ginawa niya, may pagkakakulong na 6 years and 1 day, pwede pa sa probation. Yan, sabi ng batas pambansa number 76. Pwede pa. Kalain yun, tol, pwede pa. Di ba? So, kung 6 years and 1 day, sa batas pambansa number 76, pwede ka pa sa probation. Pero kapag pinag-uusapan PD 968, bawal ka. Pero ito palang batas pambansa 76, pinatay pala yan, no? It was killed. Yan, killed na yan, na-killed. Yan, it was killed. Yan. Yan, patay siya. Sino pumatay sa kanya? Sino pumatay kay batas pambansa number 76? Pinatay siya ni Presidential Decree number 1990. Anong ginawa niya? Yung dating 6 years and 1 day, ibinalik niya uli saan daw 6 years. So, tinanggal niya ang 1 day. So, in short, bumalik uli ito. Nag-resurrect ito. Itong ano na to, nag-resurrect yan. Naka-immortality yan, tol eh. Di ba? Immortality yan. Kaya bumalik ng 6 years na uli. Dati, 6 years and 1 day eh. Ngayon, binalik yan sa 6 years na pagkakakulong. Nakukuha ba natin? Nakukuha nyo? Okay. Ano naman tong Executive Order 292? Yan. Pwede ko bang burahin na muna yung ano? Pwede ko munang burahin to? Yung mga nakasulat? Pwede na? Sige, screenshot. Kahit wag nyo nang screenshot, ginagawa ko na nga kayo ng video niyan eh. Diba? Para at least nababalik-balikan nyo. No? Kasi, hinahihirapan ako sa signal nyo talaga eh. Hindi ko talaga maisip ano kayong gagawin ko dito para lang makuha ng mga bata yung mga tinuturo ko eh. Okay? So, ayun. Nako, ano nangyari dito? Ayun. Ah, wala. Hindi nabubura. Bahala kayo. Hindi nabubura. Patay tayo dyan. So, ito na lang yan. Lagay natin dito sa lugar na to.
EO292, lipat ka dito. Sabi ng EO292, okay po. Yan, EO292. Yan. Ang probation, guys, tatandaan natin, ha? Ang probation, yan, dati may tinatawag tayong probation administration. Yan, probation administration. Yan. Ayan yung opisina na create ng PD 968. Kaya pag ang tanong sa inyo, anong opisina ang create ng PD 968? Ayun yung probation administration. Tia na tia, administration na. Ito yan, no? Administration. Yan. Baka magkamali kayo ng kopya, eh. Yan. So, ang PD 968, create niya rin yung opisina ng probation administration. But by virtue of Executive Order 292, pinalitan ang kanilang pangalan. Ano ang pumalit? Naging parole and probation and administration. So ano na pangalan ni ano ni probation administration ngayon? By virtue of Executive Order 292, parole and probation administration. Okay, tatay dito, ha? Okay na tayo kay BPP. Press ano sa niyon? Executive Order 292, tama? Next. Ngayon, ang BPP Resolution Number 229, ang probation office or rather yung PPA, yan. Yung PPA, ano trabaho lang yan? Yung PPA, anong trabaho lang yan? Mag-investiga at mag-supervise ng probationer. Tama? Oy, tama. So, sino lang inaalagaan ni PPA? Siya yung nag-iimbestiga. Yan, investigate. Yan, investigate and supervise. Yan, sino supervise niya? Si probationer. Yan. Yan, si probationer. Yan, probationer. Yan, may aryan, ha? Yan. Yan ang ginagawa ni PPA. Eh, dumating ang BPP Resolution Number 229. Okay, tingnan nga natin dito. Pwede palang sulatan to, no? Pwede sulatan. Pero, hanap tayo na masusulatan, ha? Uy, hanap tayo na masusulatan, ha? Okay, eto. Ay, wala rin masusulatan dito. Singit na lang talaga natin dito, no? Chase tayo. Ala eh. So, sabi ng ano ng BPP Resolution Number 229, sabi niya, "Oy! Sino nagsabi noon, nag-utos si BPP, si Board of Pardon and Parole." Sabi ni BPP, "Oy PPA, dagdagan namin ang trabaho mo, ha?" Sabi naman ni PPA, "Okay, sige." Ang ginagawa na ngayon ni PPA dahil sa BPP Resolution Number 229, eh, nagdagdag ngayon ng trabaho. Bukod sa probationer lang dati, dinagdagan din ng paroli. Yan, paroli at saka pardoni. Yan. So, ilan na binabantayan ni, ano, ni PPA? Ilan na binabantayan? Tatlo na. Si probationer, si paroli, at saka si Pardoni. Okay? Ano yung investigasyon na ginagawa ni ano ni PPA? 'Di ba? Meron tayong tinatawag na post sentence investigation. 'Di ba? Yung PSI, yan PSI. Post sentence investigation. Ayun yung investigasyon na ginagawa. So, ito, nagdagdag din ng ano, ng trabaho. Eh, ang ginawa, may tinagdag pa ng dalawa. Ano yung pangalawang dinagdag? Kasi ito, meron tayong PSI. May tinatawag na pre. And, nakikita nyo, nababasa? Pre.
parol, investigation. Nababasa niya? Okay. So, pangalawa yan, ha? Pangalawa. Yung pangatlo, nandyan yung pre-executive clemency. Alam niyo yung spelling nun, ha? Pre-executive clemency investigation. So, dinagdag pala yun. Tatlo na trabaho nila, ha? Tatlo na trabaho nila. Okay? So, kung papagbabasihan naman natin ang tinatawag natin na PD968, ang PSI, kinakandak yan sa loob ng 60 days. Okay? Uy, nakakuha nyo ba yan? Na, ilan days kinakandak ang PSI? 60 days. Okay? At sa BPP Resolution Number 229, ang pre-parole investigation, 60 days. Then, tapos sa pre-executive clemency investigation, 60 days din. Kuha natin. So, lahat-lahat sila 60 days, di ba? Di ba? Lahat ng investigation, puro 60 days kinakandak. Tama? Okay. Eh, ito na naman yung kapasakit sa ulo nyo. Pagdating ng BPP Resolution Number 24-4-10, kung ang PSI, o lipat natin dito, meron pang space dito. Dito ko lipat, ha. So, ano yung PSI? Oh, yun yung PSI. Post-sentence investigation. So, 60 days siya. So, parang walang nagbago, no? Parang walang magbago, di ba? 60 days, pwede pang extension, no? And extendable. Extendable. Another 60 days. So, kinakandak pala yan na 60 days at extendable pa for another 60 days. Kuha natin yan, nakuha ba? Kung nakukuha po, nakukuha. Okay. So, next, nandyan na rin ang pre-parole investigation. Ilan dati yung pre-parole investigation? Ilan days yun? Yung pagkakanda, 60 days. Eh dahil nga sa BPP Resolution Number 24-4-10, naging 30 days na siya. 30 days na lang. Okay? Take note, no. No extension. Okay? No extension yan, ha? Hindi pwedeng ma-extend. Ilang days ang PPI? Ilan days ang PPI na? Ilan daw? Ilan? 30 days. Pwede bang ma-extend yan? Wala. Okay? At ang pre-executive clemency natin, ang pre-executive clemency investigation, dating 60 days, ngayon 30 days na lang din siya. Same din kay PPI, no extension. Okay? So, ilan days ang PSI natin ngayon? Ilan days daw? 6. PSI. 60. Kapag PPI, 30. Pag PESI, 30 days. Very good. So, ito naman ngayon, yung Republic Act Number 10707, ayan naman yung new law, yan, new law on probation. Okay, bago na ang batas ng probation natin. So, sa mga susunod na topic, malalaman nyo bakit siya naging bagong batas. Okay, malalaman nyo bakit siya naging bagong batas. Ano ang meron? Okay? And also, dumating ang Supreme Court Administrative Matters Number 18-03-16-SE. Okay? Malalaman nyo din dito sa susunod na mga topic natin with regards naman sa mga pusher. Okay? Malalaman nyo dyan
Pwede man mag-avail ng probation yung pusher o hindi. Malalaman natin yan, no? Ito, ano to? To be continue tong dalawang yan. Diba? To be continue yung dalawang yan. Hindi ko di-discuss ngayon yan. To be continue after ng midterm yan, no? After ng midterm. Hindi ko di-discuss sa inyo ngayon yan, no? Ang midterm natin yan. Para swabing-swabe tayo dito, may mga amendments palang ganyan. So, nakukuha natin. Yan. Pasensya na kayo kung medyo magulo ang aking sulat, ha? Yan. Kahit paano, nakakapagsulat na tayo dito sa ating PowerPoint. At least, na natatake down notes nyo. Bukod pa dyan sa sinusulat nyo, meron pa kayong video. Bukod pa sa video nyo, meron kayong reading materials. No? Bukod pa sa reading materials nyo, nagre-research pa kayo ng sarili nyo. Kaya imposibleng hindi kayo tumalino ng husto sa subject na non-insti na to. Ayan, ha? So, next. Mga terminologies in probation. Kung natatandaan nyo, pina-assignment ko sa inyo yan, yung mga iba't ibang terminolohiya in probation. Mga iba't ibang terminolohiya in probation. Okay, unang-una, probationer. Pag sinabi nating probationer, sila yung mga tao. Tao, tapos ang kanilang probation ay granted. Yan. Tao, yung probation nila ay granted. Okay? Kaya pag ang tanong sa inyo, how do you call a person who is released through probation? Ano tawag natin? Ulitin natin tanong. How do you call a person who is released through probation? Ano sagot? Ayun, probationer. O, yan na nga, o tao. Yan, tao na grant na yung probation nila. Etong petitioner naman to, tao din yan. Tao. Plus, nag-a-apply lang siya. Okay, itong tanong. How do you call a person who is applying for probation? And how do you... Petitioner. Very good. Petitioner. Okay? Ano naman ang absconding? Yan. Pag sinabi nating absconding, yan. Lagay natin dito, ha? Pag sinabing absconding, ibig sabihin yan, fail to report. Hindi nag-report, hindi na alam kung nasaan siya, nagtago na. Pag sinabing absconding, fail to report. E ano naman ang absconding petitioner? Tao yan. Tao. Tao plus nag-a-apply plus fail to report. Yan. Fail to report. Okay? Uy, saan napunta yun? Yan. So, ulitin natin, ha? Pag absconding petitioner, tao plus nag-a-apply plus fail to report. Ibig sabihin yan, a person who applying for probation but fail to report. No, kaya yan, ha? So, naiintindihan yan. Nakukuha ba natin? Sinachap-chap ko na sa inyo ng gusto. Yan. Ano naman ang absconding probationer? Pag sinabi nating absconding probationer, sila yung tao. Yan. Anong kasunod na ito? Tao plus? Tao plus. Anong kasunod? Patay tayo dyan. Oh, di ba? Patay tayo dyan. Mali na. Balikan nyo ulit nasa taas. Ay, no? Probationer. Ay, di ba? Magkamukha yung probationer dyan tsaka probationer dyan, di ba? Oh, tao, tapos yung kanyang probation ay granted, naibigay na. Pero, plus, yan yung kasunod. Fail to report. Yan, fail to report. Oh, yan, ano ba yan? Pumunta na naman dyan. Bakit lagi nang iiwan to, no?
Yan, yan. Ay, ano ba yan? Yan. So, kilala niyo na yan, ha? Pag absconding probationer, nag-a-apply, ay, nabigyan na ng probation yung tao. Pero hindi siya nag-report. Nabigyan na, granted. Pag absconding petitioner, yung tao nag-a-apply, hindi na siya nag-report. Nagtago na. Yung tawag naman natin dyan, yung kay probation officer, siya yung taga-bantay. Yan. Taga-bantay. Sino binabantayan yan? Binabantay niya si client. Okay? Ito, tatandaan niyo, ha? Pag binanggit ang salitang client, sila yung mga taong sinusupervise. And under, yan, under supervision. Ulitin natin, sino yung mga client? Ano yung mga client? Mga under supervision. Okay, kaya pag ang tanong sa inyo, how do you call a person who's supervised by the probation officer? Ano sagot? Client. Next na tanong, ha? How do you call a person supervised by parole officer? Client pa din. Oh, next. How do you call a person who is supervised by parole officer? Rather, how do you call a person who is supervised by parole officer with regards to probation? Pardon. Ano daw tawag natin kay pardoni? How do you call to a pardoni who is supervised by parole officer? Anong tawag natin doon? Ha? Ano daw ang tawag natin doon? Ano ang tawag doon? Client pa rin. So, ibig sabihin, pag binabanggit ang client, wag niyong kakalimutan ng under supervision. Sino mga pwedeng under supervision na client? Unang-una, si probationer. Okay? Pangalawa, si paroli. Pangatlo, si pardoni. Yan, ha? So, sila yung mga tinatawag nating client kapag sinusupervise. Pero kung ang tanong sa inyo is, ano ang tawag sa taong na-release gamit ang probation? Hoy, yan, probationer. Na-release na yan, eh. Anong tawag kay sa tao na na-release gamit ang parol? Yan. Anong tawag sa taong na-release gamit ang pardon? Ano ang tawag sa mga taong under supervision tulad ni probationer, paroli, pardoni? Client. Ano ang tawag sa taong nabigyan ng parol, ng probation? Granted. Ayan. Walang probationee, ha? Probationer yun, ha? Ano ang tawag sa taong nag-a-apply ng probation? Yan. Anong tawag sa taong nag-a-apply pero tumakas na? Yan. Anong tawag sa taong nabigyan ng probation, tumakas? Yan. Anong tawag sa taong nagbabantay ng probationer or client? Oh, di ba? Kuwang-kuha niya naman pala, eh. Diba? Ganyan, matatalino ang Taganaga College Foundation. Kaya humahanga talaga ako sa mga estudyante ng Taganaga. No? Ano naman ang waiver cum authorization? Okay, parang ano lang to, authorization letter, lagay natin na parang authorization letter. Ayan, authorization letter, kanina binibigay yung authorization letter na yan? Kay probation officer or kay probationer or kay petitioner? Kanina binibigay yung letter na yan?
Oh, halimbawa, ayun, ibinibigay yan kay probation officer. Yan, binibigay kay probation officer. Okay, sino nagbigay nito? Sino yung pumirma nito at gumawa nito? Si petitioner or probationer. Okay? Ang waiver cum authorization, ito yung pinirmahan ni petitioner or probationer para makakuha ng record si probation officer. Tulad ng NBI clearance, ano, police clearance, RTC clearance, MTC clearance, barangay clearance. Kasi yung mga clearances na yan, tanging ikaw lang ang makakakuha. Example neto, nagpunta, may NBI dyan, di ba? May NBI. Agency ng NBI, meron ba sa Bicol? Meron. Di ba pag kukuha ng ano doon, NBI clearance, pwede ba utusan mo nanay mo, ma, ikaw nga kumuha ng NBI clearance ko, pwede ba yun? Pwede. O sino dapat ang kumuha? Ayun. Ah, yun, ikaw mismo. O. Eh, ano nga, nag-a-apply ka nga ng probation. So, ang ginawa ng ating batas, may waiver cum authorization. So, binigyan ng authority si probation officer para makakuha siya ng mga confidential records. Okay, nakukuha nyo ba yun? O, ganito na lang. O, para hindi na kayo mas mahirapan. Sino na yung ano? Sino na nag-claim na ng pera sa Palawan Express? Okay. Halimbawa, nakapangalan sa yung pera sa Palawan Express. Pwede ba nanay mo kumuha? Hindi. So, halimbawa, pakikisuyuan mo si mami. Anong kailangan dali ni mami para siya makakuha ng pera sa Palawan Express? ID at saka authorization letter. Yun palang ibig sabihin ng waiver cum authorization yan. Next, sumunod, yung post-sentence investigation. Eh, syempre, investigation yan. Yan, investigation para to determine kung pwede ba siya sa probation. Okay? Ang purpose nito is to determine, yan, to determine or basis. Yan. To determine or basis for granting of probation. And granting of probation. Pag ang tanong sa inyo, it is a kind of investigation to determine. Yan, it is a kind of probation to determine the qualification para sa probation. Ano sagot natin doon? Nagde-determine. PSI. Okay. E pag ang tanong sa inyo, it is the basis for granting probation. Ano sagot doon? Post-sentence investigation report. Yan ang basis. Okay? So, pag probation order naman, ay naman yung probation natin ay nag-grant na. Okay? Ayan yung katunayan na ang probation ay nag-grant na. Natatanda na, probation order ha. Pag probation supervision, yan naman ang tawag sa pagbabantay. Yan, pagbabantay. Yan, pagbabantay. So kanina, si probation officer, tagabantay. Yung ginagawa, yung task sa ginagawa niya naman, probation supervision. Okay ba? Nakakasunod ba? Nakakasunod? Nakakasunod! Yan. Kala ko, natutulog kayo dyan eh. Yan. Walang matutulog sa klase ha. Yan. Para naman eh, pag may exam, may masasagot tayo dito. Ano naman yung termination order? Okay, kanina, anong tawag sa binibigay para mag-grant ng probation? Ano ang tawag doon sa ginagrant? Tawag doon sa papel? Or doon sa isang, ang tawag dito yung ini-issue ni korte pag nag-grant ang probation? Probation?
Probation order. Yun ang katunayan na grant na. Ano naman ang termination order? Ang purpose ng termination order, totally. Yan, totally free. Yan, totally free ang client. Okay, ibig sabihin, tapos na ang probation period. Yan, ha? End of probation period. End of probation period. Yan, ito yung ini-issue. Yan, issue. Yan, it is issue to end probation period. Yan, ha? Ayan ang ini-issue para daw tapusin na ang probation period. So, malayang malaya na sino daw? Si client. Ayan, si client ay malaya na. Happy na. Ayan, break na sila ni, ano, ni korte. At saka ni, ano, probation officer. Break na sila. Ano naman ang revocation order? Ay, binabawi. Ayan, pagbawi. Ayan, pagbawi. Ayan, pagbawi ng probation. Binawi, di ba? Withdraw. Ayan, withdrawal. Ayan. So, binawi pala yung probation. Ayan. Ano yung final report? Ang final report, ito naman yung report to determine nag-comply ka ba. Ayan. To determine. Ayan. To determine if you are complied. Yan. Yan. Ayan yung ano, yung ini-issue naman nila. Kung nag-comply ka ba sa mga ano, sa mga condition to the, determine if you are complied with the condition. And with the condition. And with the condition. Ano naman ang violation report? Ini-issue yan dahil meron kang ano, because you violate yan. Report or issued. Yan, issue that you violate probation condition. Yan. Probation condition. Yan, ha? So, ulitin natin. Pag final report, ito yung ano, dinedetermine kung nag-complied ka ba. Okay? Ito yung ini-issue. Kung nag-complied ka, if you complied. Pero pag hindi ka nag-complied, then issue ka ng violation report. Issue that you violated. Yan. Violated probation condition. Nakakasunod ba kayo? Nakakasunod? Nakakasunod! Yan, kala ko hindi kayo nakakasunod eh. Ayan. Ayan. Ba, may tumunog na ping-ping-ping ha. Ano ba to? May clap do eh, may clap. Ba? Para tayo nasa ano dito, parang DJ na DJ tayo dito eh. Okay, so that is the end of the part 4. No, part 4 yan. So, ayan. So, ilalagay ko yan saan natin, sa mga compilation ng video natin para lagi nyo nababalikan ang ating mga, ano, ang ating mga lectures. No? Okay ba to sa inyo? Ano? Record ba natin to? Record ba natin? Okay. Yeah.